hanggang sa kabilang mundo, kung saan nagtatago ang sikreto, naghihintay na lumantad sa mga anino at liwanag. Iniisip kung anong wakas, madilim kaya o ilaw sa landas. Walang nakakaalam kung ano ang naghihintay sa kabila ng daan, ngunit haharapin natin kahit malakas ang hangin. Misteryong ating kinakaharap, pahalagahan natin ang oras habang tayo ay malakas. Kwentong ating isinalaysay, bumubuo ng tulay ng pagmamahal